Hello everyone! So once again, welcome back to our vlog here at Chrisley TV. So for today's video guys, pupunta tayo sa isa sa mga dinarayong pasyalan sa Bulinaw, Pangasinan. So dito nga guys, bumili lang kami ng sea urchin at after po namin dito, alis na po kami at magbabiyahe na po kami papuntang Bulinaw Falls. So ayan nga po, gumamit po kami ng kotse. Bali 1,000 po yung aming gasolina. Back and forth na po yun guys. So dito guys, nasa Bani na kami kung saan mabibili mo yung pinakamasarap na pakwan. So dito nga guys ay bibili lang po kami. Ayan. So yung pakwan po nila ay 40 po ang isang kilo. Ayan. So dito naman guys, medyo malapit-lapit na tayo doon sa iconic na Bulinaw landmark. Ayan, is yung kanilang tower. So hindi natin hahayaang mapalagpas yon. Ayan, so it took 2 hours din ang biyahe kung hindi ako nagkakamali po, mula Alaminos going to Bulinaw Falls. Ayan, so medyo makulimlim pa dito guys. Ayan, so dahan-dahan lang tayo guys dito dahil zigzag road po ito. Sa may part po ito ng Bani. Ayan, bago nyo po ma-reach ang bayan ng Bulinaw. Ayan guys, so take care lang lagi sa pagdadrive dahil makakarating din tayo sa ating pupuntahan. At pagkatapos nga dito guys, ay may mga mandadaanan din kayo na nagbibenta po ng mga mani, nilagang mais. Ayan, so dyan po yan sa daan. Mura lang din po guys. 7 piraso po 100, tapos po yung kanilang mani po ay may mabibili ka na rin po 100 pesos. Okay na po yun. Ayan, so pwede rin po kayong mamili kagaya ng ginawa ni mother namin dito. At dito nga guys, yung tower, ayan. So pagdating nyo dito guys sa Bulinaw, ayan po ang sasalubong sa inyo. Syempre huwag nyong palampasin. Kailangan magpa-picture tayo dyan. So after nga po dyan, ayan na po. At papunta na tayo sa ating destination, which is sa Bulinaw Falls. Ayan. So kung medyo hindi po kayo familiar, ayan, may mga karatula naman po guys na makikita kayo kung saan po yung papuntang Bulinaw Falls. Ayan, so drive lang tayo dito guys. Ayan, kung makikita nyo, papasok po siya, hindi along the highway. At dito nga po ay kailangan nating mag-register mamaya. So bali yung babayaran dito guys ay 40 pesos, 25 pesos for environmental fee, and 15 pesos for registration fee. Ayun guys. So ayan po yung mga dapat nyong tandaan pagka nagpunta po kayo dito sa Bulinaw Falls. Step 1 to 6. Okay? So wag po natin kalimutang mag-register po dito at may bibigay po sa inyong ganito, yung resibo ng pinagbayaran po. So 40 pesos per head po yan guys. Ayan, so travel ulit. Mga siguro ilang metro na lang po ito at mararating na po natin yung Bulinaw Falls. So dito po guys, ayan, makikita nyo naman. So malapit-lapit na tayo. Ayan po yung daan. Malamig din po sa lugar na to kasi marami pong mga tanim na puno. Ayan guys. So welcome to Bulinaw Falls. So meron silang tinatawag na Bulinaw Falls 1, 2, 3. So yung pupuntahan natin ay yung 1. Kasi yung 2 po maputik po kasi tag-ulan na po. So nandito na kami guys. Dito naman may bayad po ang parking fee. 40 pesos para sa mga 4 wheels. So baba na tayo guys. Nandito na tayo. Bali para nga po makatipid-tipid kami, nagbaon na rin po kami ng aming mga kakainin. Ayan. So makikita nyo na po dito mula sa taas, bababa tayo. Makikita nyo na po yung ganda po ng Bulinaw Falls 1. Ayan po guys. Okay? So ganyan na ganyan po yung madadaanan. Safe naman po, hindi naman po madulas yung daan. Basta mag-ingat lang po tayo. Ayan po. Yung mga cottages na yan guys, so 300 pesos lang po yan. So kung medyo friendly ka, matatawadan mo pa yan ng 250. Ayan. So ayan po ang entrance fee nila. Ang per head po dito sa Falls 1 ay 30 pesos. So bali 5 kami, so times 5, 150. So ayan po, yung mga life vest na yan hindi po free. So bali may rent din po yan. 50 pesos per life vest.
Ayan. So, bali, yung protocol po dito, hindi ka pwedeng maligo sa falls dun sa may part na malalim kung hindi ka po nakapag suot ng life vest. At sa mga mahilig nga po sa kape, meron din po ditong Coffee Kubo. Ayan. Kung saan pwede mong magamit yung mga upuan na yan kung gusto mo pong magkape dyan. Okay? So, ayan po. Ganda din po ng kanilang setup. At malapit din po tong Coffee Kubo na to doon sa mismong Bolinao Falls na tinatawag natin. Ayan. So, sa mga nais pong magtanong kung magkano, kung may mga concern po kayo, pwede po kayo mag-chat sa comment section. Ayan guys. So, ganyan po kaganda dito sa Bolinao Falls 1. Tara guys at bili tayo. Try natin yung kanilang coffee. So, parang nakita ko kanina meron silang Vietnamese coffee. Ayan po yung kanilang mga binibenta po. May brewed coffee, iced coffee, drip coffee, French press, Vietnamese coffee. So, yun yung itatry natin guys. Ayan po. So, suma total yung kanilang coffee po. Kung i-rate ko 1 to 10, 8 po. Ayan. Also, nagustuhan ko yung baso nila. Save the planet. O, diba? Perfect. So, ganyan na ganyan po yung inyong madadatnan dito po sa Bolinao Falls. Ayan po guys. O, diba? Instagrammable din po yung kanilang place. So, dito nga guys ay medyo na-excite na ako. So, tara samahan nyo na ako guys at Tignan natin ng malapitan yung falls. Okay? Let's go! medyo makulimlim pa. Okay na okay naman yung weather today. Ayan, dyan ka, magpa-picture ka dyan, oh, diba? Ang ganda. So, mapapansin nyo guys, halos lahat po ng naka-life vest, nandun po sila sa may part na malalim. So, kung hindi mo naman gustong mag-life vest, pwede naman po sa gilid ka lang po. Ayan. So, pag inihintay mo, pag nandito ka guys, enjoy mo na yung view dito. Talagang maganda po. Ayan. Yung tubig, malamig din. Hindi mainit. Syempre, natural water yan. So, yan naman po yung kanilang balsa. Irerentahan mo po yan papunta doon sa may falls. So, 300 pesos po. Kahit ano po, pwede pong ilan ang sumakay dyan. Basta mag-iingat lang po. So, puntahan natin ngayon yung medyo closer look ng falls. Ayan. So, tumampisaw na ako dito guys. Tara, puntahan na natin. Ayan. So, ang ganda po. Napaka-natural nung kanilang tubig talaga dito. Nung falls talaga. Napakaganda po. So, yan po yung mga rock formation. At may nakita po ako dun yung mga magagandang halaman ko yung nakadikit na po sa bato. Sobrang ganda po. Ayan. So tara guys, samahan nyo ako. Let's go. Let's go. So ito na yung pinaka closer look na po ng mga rock formations dito po sa may falls. Ayan. Kung makikita nyo po guys, may mga magagandang halaman po dyan na nakadikit po sa mga rock formations. At talaga namang nakakumpul sila at napakaganda po. And also, kung mapapansin nyo rin po, medyo malapit-lapit na tayo dun sa my falls. So, medyo hindi pa gaanong malakas ang tubig dito. Pero yung banda doon guys, ayan, malakas na po dyan yung tubig. So, yung inaapakan ko pong lupa dito sa mailalim po ng tubig ay hindi pa naman po ganun kalagpas tao. Bali, gusto ko lang talagang ipakita sa inyo yung pinakamagandang kuha nitong falls. Ayan guys, diba? So dito naman, tara. Ayan, nasa pinakalikuran ko na po yung falls. At sa puntong ito, medyo nakaangat na yung paa ko. So dahil naka-life vest tayo, kaya medyo kontrolado pa natin yung pagkuha ng video dito sa bandang to. Ayan. So, napakaganda guys at nakaka-relax din. Sa mga hindi pa po nakapunta dito, puntahan nyo na po. Ayan.
So sa halagang 30 pesos na entrance fee here, sulit na yun guys. Tapos yung cottage 200 pesos, yung balsa pwede mong makuha ng 250 pesos. Ayan. So ano pa, yung napakagandang view, ayan, yan yung mga pwede nyo pong ma-enjoy. At syempre, don't forget to wear your life vest. Ayan guys, kasi importante yan pagka papunta na tayo dun sa exciting part, lalo na kapag gusto nating makita ng talagang zoom yung falls. Gusto ma-experience talaga yung pagbagsak ng tubig mula sa'yo. So yun lang guys. Once again, maraming salamat po sa pagsama sa amin. At ito na nga, pauwi na kami guys at umuulan. Okay, so sa lahat po na hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe po. Thanks for watching!